Hello, Beshies! Welcome back! So, today's vlog, gagawa tayo ng ice cream. May experiment tayo. Ang gagawin nating ice cream, may tatawagin natin Graham Coffee Crumble Ice Cream. Ayan. And dahil sa mahilig sa kape ang mga tao dito, kaya gagawa ulit tayo ng ice cream na coffee base. So, before we start, kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa channel ko, please subscribe and click the bell button para updated ka sa mga susunod na uploads ko. And share mo na rin sa mga beses natin itong ating bagong recipe. Okay, let's start! So, mga ingredients natin ay, syempre meron tayong coffee, 1 tablespoon of coffee, and 1 half cup of condensed milk. So, tingnan natin mamaya kung magdadagdag pa tayo. Meron din tayong all-purpose cream, 2, chilled, importante na chilled yung ating cream. And meron din tayo dito, syempre yung Graham. Ayan, 6 pieces na Grahams. 50 grams of cashew nuts. Ito, beshi, is optional tong chocolate chunks. Pwede rin chocolate chips. Ayan, 25 grams of chocolate chunks. Ang gamit ko nga palang chocolate ay yung Berryls. Ayan. Berryls, 56% cacao. And then, ang gamit ko ngayong kape ay itong Nestle Gold. Ayan. So, nakaluwag-luwag tayo ngayon kaya nakabili tayo ng Nestle Gold. So, Nescafe, baka naman. So, itong Nescafe Gold, nabili ko to sa Shopee nung sale nila. Napabili ako nito kasi may libre siyang yung double-walled na glass. Ayan, ito. So, nag-sale sila sa Shopee, parang 529 na lang, and free tong double wall glass, kaya napabili ako. Okay, sige, let's start. Dito, so, kailangan nating i-beat yung ating cream. Ayan, so, i-beat lang natin yung ating all-purpose cream. So, pwede kayong gumamit kahit anong brand ng all-purpose cream para sa inyong ice cream, kung ano yung favorite brand nyo. Ayan, so importanteng chilled overnight yung ating cream na gagamitin para mas maganda yung kalalabasan niya pag binit natin to. Ayan, so ako, pag bumibili ako ng mga Nestle ng cream, all-purpose cream, nilalagay ko agad siya sa ref, yung at least 2, para pag naisip akong umuha ng ice cream or something, mag-graham, mango graham, eh, magagamit ko siya agad. Ayan, so ibibit natin siya at medium speed, gamit ang ating wire whisk. Ayan, medyo nag-double na yung ating cream. Kaya maganda na chilled yung cream natin para maganda yung texture niya. Ganitong texture yung ating hinahana. So, kung napaload nyo yung ating unang coffee crumble ice cream na ginawa natin last time, nagustuhan nila yung kaya gagawa uli ako ngayon ng coffee based na ice cream. But by this time nga, lalagyan natin siya ng graham. Tingnan natin kung masarap siya. Lalagay ko na lang yung link sa baba kung di nyo pa napanood yung ating coffee crumble ice cream. Okay? So, konti pang whisk para mas maganda yung texture ng ating ice cream base. Ayan, ang ganda ng texture ng ating cream. Point, ilalagay na natin yung ating condensed milk. Ang maganda dito sa mga homemade ice cream, nakokontrol mo yung tamis ng ating ice cream. So, pwede mong bawasan ng tamis kung ayaw mo na masyadong matamis. At kung mahilig ka naman sa matamis, pwede mo rin siyang dagdagan. Depende sa gusto mo. Mutin lang natin, sayang kasi. And, i-whisk natin siya ulit, or i-beat natin siya ulit. So, kung wala kang stand mixer, pwede naman gumamit ng hand mixer. Ayan, so, mga 45 seconds lang yung pag-beat ko. Tignan natin kung matamis ba siya. Let's try. Para sa akin, okay na yung tamis na yun now. 1/2, pero sa kanila, siguro lagyan pa natin ng 2 tablespoons. Baka kasi magreklamo sila sa tamang. Saan kasi okay na yung tamis niya. Yung una nating ginawang coffee crumble, 3/4 cup of condensed milk ang ginamit ko doon. So ngayon magbabawas ako para tingnan natin.
Okay, another one. So, all in all, nilagay natin ay 1 half cup plus 2 tablespoon. Yan, yan ang kagandahan. Kapag ikaw gagawa ng sarili mo, dessert, na-adjust mo yung tamis, na-control mo yung tamis. Let's try it again. After 30 seconds, check natin ulit. And, lagay na natin. Yan, lagay na natin yung ating coffee. Bango ng kape. Ayan, medyo may bubu pa. Scrape lang natin yung sides. Konti pa. Mag-a-tie beses ng 1 half teaspoon. Medyo matabang siya sa kape. Ayan. Dahil nga, pilig sila sa kape dito, dagdagan natin ng 1 half teaspoon. After 30 seconds, let's see. Yan, lasang-lasa na yung kape niya. Okay, okay na to. Sarap niya, ang bango niya, mga besh. Tumilan natin siya at ilagay na natin yung ating grahams. So, yung grahams natin, tinatingin lang natin siya. So, yung ating grahams. Crush lang natin siya sa ating coffee ice cream. Maganda yung medyo chunky para may nakakain-kain tayo. Yun yung magsisimbing crumble ng ating coffee crumble ice cream. Yan. So, anim na. Grahams ang gamit ko dito. Medyo, ika-crush lang natin siya ng kunti. May chunky pa rin, kumbaga. So, itong natira, i-set aside ko, lalagay natin siya pang toppings ng ating ice cream. Then, lalagay din natin yung ating cashew. So, half la, magtitira lang ako ng konti pang toppings sa ating ice cream. Yan. And, yun din yung ating chocolate. Tira lang tayo ng konti. And then, haluin na natin siya. Then, transfer na natin sa ating lalagyan. Salin na natin siya. Lagyan na natin itong ating may pantayin lang natin siya ng konti. Ayan. Gawin na natin, stoppings na natin. Ayan! Looks yummy! And ating graham. Oh, maganda na medyo crush. Oops. Yan, gawa na ang ating
Graham Coffee Crumble Ice Cream. Lalagay lang natin siya sa ref overnight or pwede rin siguro mga at least 6 hours sa ref para mag tumigas siya. Ayan. Balikan natin ito bukas. Nandito na tayo ngayon sa pinaka-favorite ng lahat, ang taste test. But before that, Beshies, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and click the bell button para updated ka sa mga susunod na uploads ko. Please also like and share mo na rin sa mga Beshies natin dyan. Kung meron ka naman na recipe na gusto nating i-try, please comment down below para try natin sa mga susunod na vlogs ko. Ayan, let's taste this, Beshies. Ang sarap niya, Beshies. Saktong-sakto lang yung tamis niya at yung lasa ng pagkakape. Bumagay din yung ating Graham. Ayan lang mga Beshies. Enjoy! See you on my next! Bye!